guys, magluluto tayo ngayon ng ating biryani. Ayan. Ang ating menu for today's video ay biryani. Ayan, diba? Yan guys, so tatlong manok yan siya dyan. Hiniwa ko siya ng, yung isang piraso, hiniwa ko ng 4 na hiwa. Ayan. Tapos nilagyan ko siya ng baharat biryani, cardamom, tapos yung cinnamon na, yung kahoy, tapos asin. Ayan. Tapos, tubig, syempre. Ayan. Kasi lalagayin natin siya. Lalagayin natin ng 1.5 oras. Hanggang sa lumambot ang, ang manok. Ayan. Ayan, tudan. Ayan, guys. Tapos, syempre, lagyan din natin ng paminta. Kunti lang. Ayan. Ganyan lang. Tapos, lalagayin natin. Tatakpan natin. Ayan. Ayan, di ba? Tapos guys, nandito yung kanin, 4.5 takal ito. So, dito kasi sa Middle East, binababad mo na yung kanin, yung bigas sa tubig. Ayan. Binababad mo na yung bigas sa tubig. Tapos, tsaka siya lulutuin. So, hintay lang natin binababad namin to actually ng 2 hours to 2.5. Ayan. So, mamaya pa yan siya. Pag naluto yung manok, sakto lang yan. So, stay tuned lang kayo guys. May papakita pa ako sa inyo mamaya. So, ayan na nga guys. So, meron tayo ditong bell pepper, carrots, sibuyas, tsaka patatas. Ayan, 3. So, baka dagdagan ko pa yan siya mamaya. Titingnan ko pa kasi pangit din yung maraming patatas yung ating biryani. Ayan. So, ayan. Magkuha tayo ng plato dyan natin ilalagay. Tapos, syempre, yung sibuyas natin is separate yan siya. Ayan, tsaka yung bell pepper natin. Ayan. So, ayan guys. Nagkuha na ako ng lagayan. So, stay tuned kayong lahat. So, guys, hihiwain na natin to ng, nakikita niyo ba? Ganyan. Tapos, hihiwain natin siya ng pahaba. Ayan, medyo makapal lang siya guys. Ayan. Ayan itong hiwa lang. Ayan. Tapos piprituhin natin ito mamaya guys. Piprituhin na natin ang sagilitang pagprito. Hindi siya yung lutong-luto talaga siya. Half cook lang. So, dahil madami na siya guys, okay na to. Isa lang gamitin natin ito. Ikot natin para sa susunod na mga paggagamitan. So, next pala natin is patatas. So, binabalatan ko muna siya dito. Hindi ko napapakita sa inyo guys kasi nilalagay ko yung balat niya sa plastic para hindi siya makalat. Ayan. Diba? Tapos, hiwain natin ng kalahati at hiwain pa natin ng ganyan. Pa-cubes lang ito guys. Ayan. Ganito yung paghiwa. Ayan. Medyo malaki lang siya kasi pipituhin natin yan. Tapos, mamaya kasi, excuse me, ihahalo pa natin yan siya sa kanin tsaka dun sa manok. So, pag naprito nito siya mamaya, tapos hinalo-halo siya, half cook lang yung pagprito niyan. May posibilidad kasi na madudurog itong patatas. Ayan. So, kailangan natin lakihan ng kaunti. Ayan. So, ito guys, kasi maliit lang siya, hiniwak lang siya ng ganito, tapos, hindi na natin siya hihiwain ng pagganito kasi maliit na yan siya. So, ang gagawin natin, 4 cuts lang tayo dito. Ayan. Ayan, 4 cuts lang. So, ganito na siya guys. So, madami-dami na rin, pero 3 kasi kinuha natin. So, okay lang yan. Kasi baka madurog yung iba mamaya. So, matitira, diba? Ayan. So, maliit din siya. So, ganito na lang. Ayan siya guys. Ganito na lang kasi sobrang liit niya. And then, next natin is
bell pepper. So, kalahati na lang na ito siya. Wala na. Ito na lang. Mabusan tayo guys. Hindi pa nag-grocery ang aking amo. Ayan. So, kailangan natin tanggalin ito sa loob. So, pupukasan ko muna. So, ayan. Hihiwain na natin siya ng pahaba. So, ganito lang. So, ipunin ko lang ito. So, hihiwain natin siya guys ng pahaba. So, ayan na guys. Hindi ko na napakita sa inyo ang paghiwa ng sibuyas. Pero, ito na siya. Ayan. At ito na rin ang bell pepper, carrots, and patatas. Ayan. So, yung gagawin natin dyan ay piprituhin natin. So, ito muna. I-check muna natin yung ating manok kung talaga bang luto na siya. Ayan. So, check natin yan guys. Ayan. Ayan. Kulang pa sa sa paglaga. Ayan. Ayan. Hanguin lang natin para yung kabilang part naman ay maluto. Ayan. So, dito na tayo. So, ito na pala guys yung mga gagamitin natin na mga spices at tsaka mga seasoning. Ayan. So, meron din tayo dito tomato sauce. Ayan. Ito, baharat, garam. Ito siya, baharat biryani. Ito, paprika. Tsaka, lemon powder. Tapos, coriander powder. Turmeric powder. Mixed baharat or seasonings. Lemon powder. Tsaka cardamom powder. Ayan, ito naman meron tayo dito chicken butter paste, ginger paste, tsaka garlic paste. Ayan. So, hintayin na lang natin maluto yung manok tsaka yung mga gulay natin. Stay tuned guys. So, ayan na nga guys, nagprito na natin. So, okay na to. Okay na natin sa plato. Ayan. And next natin na piprituhin ay ang carrots. Ayan na guys, nalagay na natin yung carrots. So naglitan lang yan. Ayan. Tanggalin na rin natin. Nalagay natin dito. At next natin ay ito, bell pepper. Saglitan lang din ang pagprito niya. Ito lang din. So, tanggalin na natin. Tinalagay na natin. Next natin guys is yan guys. Hintayin lang natin hanggang sa mag-brown siya. Kunting golden brown lang. Pero mamaya guys, hindi ko na mapapakita sa inyo. So, ayan na nga guys. Hindi pa siya nag-brown. So, hahangon natin. Ayan. Tapos, hayaan na muna natin. Ayan. Check natin ito sa kabila. Check natin. Ayan. Ayan siya guys. So, check natin. Kunti pa. Kunti pa. Ayan, kunti pa guys. So,
Kasi ang problema ko wala kayo dyan. Basta inahon na siya. Sakto lang. Kasi dito rin pa natin. Pero hindi ko na pakita kasi kasi guys makapag-film lang talaga ako dito pag wala yung so ayan na guys, nakuha na natin kasi okay na yan. So, ayan na siya guys, and nag-prepare na ako dito. So, hindi ko na ito mamaya ang pakita sa inyo guys. Ayan, kasi nag-decide si kabayo ko na siya na ang magawa nito lahat. So, sorry guys. Ayan, papakita ko na lang sa inyo mamaya yung finishing. Finishing. At nandito pala yung manok. So, lalagyan natin siya ng paprika. Ayan, paprika. Lagyan natin yan. Steps guys, ayan, piprituhin natin konti ang ating manok. Yan, konting prito lang yan. Kasi parang painitin lang natin konti dyan. Ayan na guys, ang ating manok. Ayan, minix lang natin yan kanina. Tapos ngayon, ayan, naginip na tayo ng tubig para lutuin na natin dyan ang ating kanin. Saing na tayo. So, ayan na guys. Nandiyan na yan sa ilalim yung manok. Ayan. Tsaka, nakalimutan kong i-film. Ayan guys, guys, nandito na yun sa gitna. Huli ko na naalala. Ayan. Ganyan ako guys pag sobrang busy na So, talaga. ayan na, guys. Ayan, lagyan ko ng zaparon dyan sa taas or food color. Ayan. Ay, Ano, mali. hindi pa ako nagtakip. Ay, Diyos ko lang. Ayan na nga. Diba? Guys, ayan. Ganon, kalot. So, prito tayo ulit ng sibuyas. Mali yung naitakip ko. Ayan, nag-iwa ako ulit ng sibuyas Diyos ko, guys. Lord. Ayan guys, may busal pa tayo dyan. Piprituhin din mantika. natin yan. Kasi, lagay din yan sa sa taas ng kanin pagkakain na sila. Ayan na guys. So, let's eat. Ayan. So yummy. Yummy, yummy. Kamay-kamay guys. Alam nyo guys, masarap kasi kumain pag kinakamay lang. Ayan, diba? It's so yummy, yummy, yummy. Ayan, ang sarap kaya guys. Wow. Mainit-init pa. Ayan, napagitnaan ako ng dalawang baby. Nasa kabilang side ko si Langkit, tsaka sa kabila naman si Ferlin. Ayan. So, hindi na ako dyan nagsasalita. Kasi syempre, kumakain tayo eh. Tsaka maingay din yung dalawa dyan. Nasa kasi sila, nasa live. Ayan. So, ako, yung isang cellphone ko, nandyan din yung naka-BG lang din. Ayan. Ang sarap talaga ng kain, guys. Unsa man alan?
Nagulan. Hangin. Wow, ang sarap ang kain nila. Kasi manalan. Si Langki kasi na, at saka si Pearl nakikipagkulitan dun sa ano, Unsa man gani. sa live. Pangutanag maluwas. Ewan ka rin ng live yan. Parang kay Ma'am Anbangs yata. Yung ano, first live stream ni Ma'am Anbangs yata or kay Ma'am Tilay. O ganyan ako nagkinong sila mga magkaon. Ay, kay Ma'am Ate Chi. Kay Ma'am Ate Chi pala yan. Yung parang kay Ma'am Ate Chi yan, guys. Na live yan dyan. Yung may event si Ma'am Ate Chi. Naka-premiere ka na kanina? Ayan. Ano oras bang premiere mo? Kung timing pa. Nag-uusap ka pa. Seryoso yan. Ay, naku po. Mga marites. Kain. Kain, mga marites. Kain. Diba? Ang sarap kaya. Favorite ko talaga yung biryani. Tsaka yung favorite part ko sa manok is hita talaga, guys. Ano, okay na kayo dun nila, ano? Nag-usap na kayo? Ayan, alam yan ng mga amo ko na hita talaga yung favorite ko. Kaya, pag bibigyan nila ako niya ng chicken breast, yung dibdib ang maano dyan, ang matitira, hindi ko talaga yung kakainin. Bahala kayo dyan. Basta hita lang sa akin. Ewan ko ba, masarap kasi yung hita, guys. Tsaka gusto kong medyo maanghang. Ayan. Yung kaya ko lang yung anghang. Ayan. Tapos, may sibuyas. Ayan. Yung sibuyas na giprito ko kanina. Yun, masarap yun, guys. Iparis sa kanin. Malinamnam. Guys, kain tayo. Hindi niya nakikita ang subo ko, no? Kung gaano kalaki ang mga sinadya ko talaga yan para hindi makita. Pag ganon, patakip sa camera. Para hindi niya makita ang ano. Guys, habang nagre-record ako, guys, naantok ako kasi sobrang gabi na talaga dito. Sobrang gabi na talaga dito, guys. Ayan, so, kabig-gab na rin ako dito. Diyos ko, bala kayo dyan. Basta makapag-record lang ako. Lumiit na yung chan niya. Ano bang ginagamit niya? Diba? Don't talk with your mouth is full daw eh. Pero hindi mapipigilan talaga ang marites, guys. Lalong lalaki. O, diba? Kain, mga guys. Parang ang tagal-tagal ko naman kumain dito. Ay, tabang, guys. Tulungan niyo akong kumain dito ng mabilis na ito, guys. Diyos ko. Ayan, silang K.O. Ayan. Diba? Ayan, guys. Ayan, malapit na tayong matapos yan kumain. Ayan. Sumisilip-silip ako dun sa live, guys. Bangs tapos. Nilagyan sa nanay ng bangs, no? Hindi pa siya nakontento. Marites pa Pinatulan mo. niya pa yun. Hanggang dito talaga, ang bangs niya. Mabahaba na nga lang yun ngayon. Ayan. Sabi ko sa kanya, para ka naman Silang nasa live tapos kausap niya dyan yung anak niya.
Perlin, ganun din. Kausap niya din yung palalabs niya dyan. Dagdagan pa ngayon na patikilan. So ako lang talagang walang kausap guys, kaya ako nag-film. Kasi sa mga oras na yan guys is madaling araw na doon sa ano, sa kila jowa. Ayan. Nandun sa best friend ni ate. Ayan guys, kain. Kita sila bukas. Ang tagal ko talagang kumain guys. Ewan ko ba, ayan, chika pa mo. Ay, nag-comment sa'yo sa Facebook. Hindi, nag-usap na kami nung isang araw. Tumawag si Mera sa akin kay Ayan. ay, nagtanong siya kung may pera daw ako sa Gcash. Sabi ko wala na akong pera sa Gcash, hindi na ako nag-Gcash eh. Tapos, Sabi niya, yung ano, yung 10 TV daw pala ng Julie, sabi niya, Ay, ibigay mo naku, na lang yun sa ko na akin. lang. Tagal ko talagang kumain guys. Pero hindi Kita ko na. sa ngayon, wala Naahon ako maghintay ng matapos itong kinakain ko. Kaya guys, lunok-lunok na lang kayo dyan guys ha. daw ng mama niya. Ako kakain kayo lolonok. Ano daw? Utang yarn. Kaya tapos dumating siya. Ewan ko ba para akong lutang. Sabi niya, hoy. Sabi ko, hoy ka rin. Chismosa ganun si Ilonggo. Sabi niya, yung ano ha, Pantay, yung gid. video, sabi niya ganun. Sabi ko, bahala ka sa buhay mo. Basta nag-usap na kami ni Mira, bahala ka dyan. Marites. Tapos nag-explain pa si Mira sa Marites akin. ng taon. Sabi ko, wag ka na mag-explain dyan. Hayaan mo siya, bahala siya sa buhay niya. Wala na. Diba? Ewan ko, magtatagal-tagal kong kumain. Diyos ko. 8 minutes na yun. Bye-bye. Nakain.